أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Natutunan ko sa panul-ilqa, sa pagdideliver ng speech. Pag inaantok na daw, bibilis ang mga magsalita. Kaya lang, wala ka naman sasabihin, mauubos naman yung sasabihin mo pag binilisan mo. So, inshallah, please bear with me. Maraming salamat po sa lahat. Una sa al-qa'imin fi hadha al-barnamij al-mubarak, al-markaz Kalima. New Muslim Summit, connect, engage, and get inspired. Mashallah, first time ito, pero sa tingin ko, very successful. Hindi naman nakikita yun kung napuno o hindi. Pero doon, siksikan tayo kanina. Mas maraming babae ngayon. Mashallah, kantimpalaan naman ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga nagtaguyod ng programa na ito. Pati coordinators, lahat, volunteers. Si Dersra, alam niyo yung Dersra? Ano ibig sabihin nun? Dinaligtad lang, Dersra. Lahat sila, brother, mga Baguio boys. Mashallah, yung iba, nakikita ko lang sa internet, sa Facebook. Nakita ko dito yung iba. Totoo, di ba? Ganun tayo ka-active sa online community. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Pagpalain tayo ni Allah at tanggapin niya ang ating mabuting gawain at maging mabiyaya itong pagtitipo na ito. Amin, inshallah. So mga kapatid sa Islam, yung topic na ating I think in-advertise for how many weeks ay yung hanggang kailan tayo Bagong-Muslim ay based sa realistic situation na kung saan nandun tayo ngayon. Pero bago yan, banggitin ko itong talata sa banal na Quran. Qala Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Sabihin mo, Panginoon ko, gawin mo kong thankful, magpasasalamatin sa mga biyayang biniyaya mo sa akin. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sa isang talata, kung bibilangin mo yung biyaya ni Allah, hindi mo daw ito kayang sukatin. Hindi natin kayang bilangin yung biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga nag-iisip na kulang ang meron ka, ito yung sinabi ng Quran. Hindi daw kayang bilangin. Minsan, pag dumarating yung ating mga bills, credit card, electric bills, mahal daw bahay dito. Saka yung accommodation. Subhanallah, nalulungkot tayo masyado. Pero maraming binigay si Allah, walang bayad. Diba? Itong hangin, hinihinga natin. Actually, yung tubig, wala namang bayad eh. At marami pang iba na blessing. Speaking of tubig, isang khalifa sa Abbasid Empire, Harun al-Rashid, sikat na sikat to sa at-tarikh, sa history. Nagpatawag siya ng gathering. At may mga scholar. At yung scholar, pinapunta niya para magbigay ng advice sa kanya. Khalifatul Islam. Hindi Burjul Khalifa, Khalifatul Islam. Pinulo ng mga Muslim sa panahon na kalakasan ng Islam. Humihingi ng payo sa mga ulama. At ang binigay na payo ng isang scholar, habang hawak niya isang basong tubig, sabi niya, Ya Amir al-Mu'minin, Amir ng mga Muslim, kung wala ng tubig, at yan na lang natitira, yung isang basong tubig na yan, magkano mo yan babayaran? Bibilhin. Ang isang basong tubig, sabi niya, kung wala na talagang may inom, at uhaw na uhaw ka na,
babayaran ko to ng kalahati ng aking kayamanan. Subhanallah. Pag sinabing Islamic Empire ng panahon na yon, konti-kontinente ang sinasakop. Ibabayad ko yung kalahati para makainom ako ng tubig na yan. At pagdating din namin, sabi, Javier ang mu'minin, kung ilalabas mo naman yan, tawag ng kalikasan. Kung ilalabas mo naman yan, magkano ibabayad mo para mailabas yan? Kung imposibleng mailabas yan. Diba, may mga pagkakataon na hindi natin mailabas? Sabi niya, ibabayad ko yung natitirang kalahati. Ibig sabihin, yung iyong kaharian, ang katumbas niya ay isang basong tubig. Dahil inumin mo at ilalabas mo. Subhanallah. Kung kaya natin magmuni-muni, ma-appreciate ang biyaya na pinagkakalog ni Allah subhanahu wa ta'ala, meron tayong malaking bagay. Qala Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Kung kaya natin i-appreciate itong kamay, kung meron tayo nito at makakita tayong walang kamay, magiging mapasasalamatin ka talaga. Kaya lang sabi ng ating mga scholar, paano ba yung pagpapasalamat? Ang pagpapasalamat ba ay sa pamamagitan ng pagsabi ng thank you, syukran? Yun ba yung sukatan at nakapagpasalamat ka na? Hindi. Mas malalim na paliwanag doon. Kasi hindi nakukuha yung salita eh. Kung meron sa'yo binigay na napakalaking bagay, napakadakilang bagay, at sinabi mo thank you, nagampanan ba ng thank you mo yung nabigay sa'yo? Allahu akramul akramin. Kasi Allah subhanahu wa ta'ala siyang pinakamapagbigay. Kaya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagsusujud. Nakita niya Aisha radiyallahu anha. Sa sujud na yun, nababasa yung kanyang lugar na pinagsusujudan sa pamamagitan ng kanyang luha at pawis. Sabi niya, Ya Rasulullah, ikaw pinatawad ka ni Allah yung mga nauna mong kasalanan at magagawang kasalanan, pero bakit ganyan ka kahaba magsujud? Para bang sinasabi niya Aisha radiyallahu anha, hindi mo kailangan yan. Ang sagot ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afala akuna abdan shakura. Hindi pa ba ako mas lalong magiging mapasasalamatin? So, ibig sabihin, ang pasasalamat, Islamic point of view, kay Allah, suklian mo ng ibadah, ng pagsamba. Susuklian natin ng ibadah o pagsamba. So mga kapatid sa Islam, nag-uusap tayo ng blessings ni Allah para ma-appreciate natin, ma-realize natin kung gaano tayo kapalad. At pag pinag-uusapan ito, magandang mabanggit natin, mas lalo, mas higit, ang pinakamalaking biyayang ipinagkaloob sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yun? Islam. Guidance. Gabay. Yun ang pinakamalaki. So imagine kung wala yun. Na-realize natin kung walang Islam, subhanallah. Kung walang gabay, hindi mo alam kung ba't nasa mundo ka. Hindi mo marunong magsala. Walang nakakalam kung sino marunong magsala. So ito yung pinakadakilang biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang malaking question dito, paano ito pag-ingatan? I'm sure, kung nabigyan ka ng blessing ni Allah subhanahu wa ta'ala, pinag-iingatan mo ng gusto. Halimbawa, biniyayaan ka ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mabait na anak. Masya Allah. Iba pinag-iingatan mo, nagpapasalamat ka kay Allah, kaya may akil ka eh. Nagpapasalamat ka kay Allah subhanahu wa ta'ala at nagkaroon ka ng mabuting anak. Masya Allah. Biyaya ni Allah. Pero pinag-uusapan natin ngayon yung gabay na natatamasa natin. Kung paano ito ipag-iingatan at ipagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. So meron akong video, gawa ito ng mga Islamic organizations sa West. Pero hindi sila yung topic natin, pero maganda yung contribution nila sa dawa internationally. Mercy Mission. Mercy rin yung aming center sa Davao. Mercy Center. Sila naman, Mercy Filipino Channel. Kailangan natin ng mercy eh. So, itong iti-play ko na ito, inshallah, maaring mabuksan sa atin ngayon, inshallah, ang maraming isipin patungkol sa pag-iingat sa gabay.
Inshallah. This is Maryam. She is 16 years old, an Indonesian Muslim living with her parents and younger brother. In the next 15 seconds, she is going to leave Islam. This is why. Indonesia, the largest Muslim country in the world with over 200 million Muslims. But this is changing. Approximately 2 million people in Indonesia leave Islam for Christianity every year. Statistics indicate that if the growth continues at its current rate, by 2035, it would cease to be a Muslim majority country. This is an alarming situation and begs one to consider, why is this the case? Why are people not satisfied with Islam? Why are they willing to abandon Allah? There are people in Indonesia that have a very limited access to Islamic knowledge. The main exposure to Islam is through Friday sermons, which on many occasions they do not understand or cannot relate to. Christian missionaries across Indonesia are taking advantage of this situation and propagating their ideologies. They operate TV stations dealing with social problems. They operate Samaritan helplines responding to the concerns of the youth. They are holding their sermons on Friday instead of Sunday. They recite their book in the same style as the Quran. They use Islamic terminologies in their language such as Salah, Iman, and even Allah. Maryam is not happy at home. Her parents often argue. It makes her feel suffocated and depressed. Watching TV and sharing her problems with the helpline helps her shut away her problem and gives her a sense of peace. Her friends often invite her along to concerts organized by the local church groups. She perceives them as her new family, who give her a feeling of love and support. Maryam is on the brink of leaving Islam. A lot of her friends already have, and are encouraging her to join them. She feels a sense of belonging, a purpose to her life. Millions of others have either converted or are about to convert. How do we prevent this? Maryam is not just a person. Maryam symbolizes a whole generation of Indonesians today. We need to save Maryam. We need to start at the grassroots level. The problem lies in a lack of Islamic knowledge resulting in poor faith. So we want to launch the country's first Islamic youth TV channel, which will share the message of Islam in a way the youth of today can understand and want to understand. We want to start a community helpline, engaging the nation of Indonesia on the religious and social aspects of their lives. We want to preach less and listen more. We want to hear the voices of our youth as they struggle with the many social challenges of modern life and respond accordingly. We recognize that today we do not have the same budgets as them, but with your help, we can at least take the first step. To start making a change, we need to raise $2 million. This is how we plan to do it. Many Muslims are unaware of this situation in Indonesia. It is time we let them know. It's time to stop taking comfort that Indonesia is the largest Muslim country in the world, as with every day that goes by, it moves one step closer to losing that position. We need to raise awareness of the Save Maryam campaign all around the world through the use of social networks and word of mouth. Do whatever it takes. Print posters, hold events, and tell everybody. Share this video on Facebook, Twitter, YouTube, and any other social network. Ikakakto dito kasi agenda nito ng gumawa ng video. Pero meron pang isang video na gusto kong i-play. Mamaya ko na sasagutin kung bakit ito, baka sabihin nyo magkaibang topic, pero related to somehow. Sa Indonesia, nakausap yung mga gumawa ng video na yun. Kung nasa airplane ka daw, papasok ka ng bansang Indonesia, yung bubong nila may color coding na para malalaman ng missionary kung saan siya pupunta, kung anong area. Yung Muslim, yung Christian, yung Buddhist, kasi puntahan ito ng mga missionary sa buong mundo. Subhanallah. At yung statistic na nandun, pinagtanggol nila kung 2 million ba yung nag-Christian taon-taon,
may malaking debate kasi sabi nila hindi accurate yun. Pero ang pinag-uusapan natin dito, the fact na merong isang Muslim na nag-Christian, kahit isa ay malaking issue para sa atin. Tama ba? Yes, malaking issue sa atin. Pero pinag-uusapan nila dito, 2 million. Parang kung nakarinig tayo ng isang Muslim na nag-Christian, wow, malaking opinion para sa atin. CMM Radyo Pangkos at CMM Teleradyo. Ating oras. My heart yearns to see the laughter that dances in your eyes. Mga kapuso, ingat po at maging alerto para hindi mabiktima ng krimen, lalo na ng nakawan na nagiging talamak daw kapag eto papalapit na ang kabasbuhan. Babala sa publiko, nagiba na ngayon ang mga peking pera at titindi pa raw habang papalapit na po ang Pasko. Ilang tindera na sa palengke ng sukat ang nalusuban. Alamin ang mga tips. Masyaallah, maraming salamat po sa inyong pagsuporta dyan at kayo yung number 1 sa aming viewer po sa IIF Radio. Kaya traffic, tignan mo, tataas na naman ang krimen. And then the more closer you become to Ayan po, ipakilala natin ang ating mga kasama para sa gabing ito. Assalamualaikum po, Sheikh Mujahid Nabara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagbatin ko kayo para sa papapakinig natin mga nakikinig at magandang gabi sa mga kababayan natin. Nag-aaral na po ng Islam sa mga Alam mo, Ahmad, ito ang magiging pinakadabas sa Pasko ko. Kasi darating ang daddy ko. Saan galing? Sa Qatar. Kasi pagkagaling niya sa airport, diretso kami sa mall para bumili ng regalong pang Pasko. Ha? Talaga? Gusto mo, sumama ka. Tulungan mo akong pumili. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum, Tay. Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Tay, parating kasi yung tatay ni David. Pwede ba ako sumama sa pagsundo? Kasi pagkagaling nila sa airport, diretso sila ng para bumili ng regalo. Pangregalo? Bakit? Sinong reregaluhan? Di ba pag ganun, pag December? Anak, hindi mo ba nalalaman na walang Pasko sa Islam? Sa maraming kadahilanan. Ano po yun, Tay? Unang-una, hindi ito ipinagdiwang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng kanyang mga sahaba. At lalong hindi ito ipinagdiwang ni Jesus Christ. Walang batayan sa ganitong selebrasyon, anak. Kahit nga mga Kristiyano ay hindi nagkakasundo kung si Kristo ba talaga ay naipanganak sa December 25. Para sasama naman po para bumili ng regalo Anak, yung pagsali sa kanilang pagdiriwang, yung pagkain sa kanilang mga handa, yung pagbibigay ng regalo at pagtanggap nito, ang lahat ng ito ay ipinagbabawal sa Islam. Pati nga yung mga pagbebenta ng mga bagay na may kinalaman sa Pasko ay ibinabawal sa Islam. Kagaya nga halimbawa ng parol, Christmas tree at iba pa. Anak, akala mo ba masaya sila sa pagdiriwang nila na ito?
Mapanlinlang ang kanilang pagdiriwang na ito. Tignan mo yung mga palabas sa TV. Napakarami ng krimen ang nangyayari tuwing araw ng Kapaskuhan. Dahil sa pagnanais nila na maisagawa ang araw ng Kapaskuhan, kahit pa magnakaw, pumatay, at kahit pa manloko ng kapwa ay nagagawa din. Hindi pa kasali dito yung mga napuputukan sa araw ng bagong taon. Dahil ito sa maling okasyon nila. Alam mo anak, walang magandang maidudulot ang pagdiriwang na ito. Bakit si Santa Claus namimigay ng regalo? Subhanallah anak, ayan ang nakukuha mo kapapanood ng cartoons eh. Naniniwala ka sa mga katang-isip gaya ni Santa Claus. Wala namang katotohanan yan. Nakakaingit naman kasi sila, tay. Buti pa sila may mga bagong damit, tsaka laruan, at tsaka may mga regalo. Subhanallah, wala ba tayong Eid anak? David! Pasok. David, kamusta pagpunta niyo sa mall? Hindi kami natuloy. Dumiretso kami ng uwi galing sa airport. Parang may nagbago kay Daddy. Sayang naman. Kala ko masaya kayo sa mall kagabi. Okay lang yun. Sabi niya some other time. David! Oh, Ahmad! Assalamualaikum! Masya Allah. Di ba Muslim kayo? Po. Ha? Eto, bigyan ka tatay mo, tapos pakasabi sa kanya, salam. Okay? I'm your host, Dr. Bilal Phillips, founder and chancellor of the Islamic Online University. And we'll begin by looking at Tay! etiquettes. Assalamualaikum, Tay. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh anak. Tay, gaya ko ka ni David. Kamusta? Ano naman ang napag-usapan niyo? Hindi sila natuloy ng mall eh. Bakit naman? Ito nga o, pinapabigay at salam raw po. Allahu Akbar, Ahmad, sa susunod na buwan, alam mo kung ano mangyayari? Ano? Ito ang pinakamasayang eat ko. Ha? Talaga? Kasi Muslim na ako. Barakallahu. Hindi naman dahil sa Christmas season yan, kaya ako pinlay yun. Pero may related yun dun sa unang video na aking pinlay. Sa pag-aaral na kinandak ng banggitong organization, Mercy Mission, ano ang cause kung bakit merong umaalis na Muslim sa kanyang religion? Anong dahilan? At yung may mag-Christian na Muslim, kasi ginagamit natin ito sa dawa eh. Di ba natatandaan nyo? May nakita na ba kayo na Muslim na nag-Christian? Wala. Ito meron pala oh. Meron pala. So, very alarming yung figure
na binibigay nila. So nag-conduct sila ng studies. At sa pag-aaral, bakit ang isang Muslim umaalis sa kanyang religion? Kasi, number one, gusto nila yung lifestyle na nakikita nila sa kanilang kasamaan sa lugar. Yun. Yung lifestyle na nakikita nila, pag sabi sa Islam, walang disco. Magdi-disco, iiwanan ng Islam. Bakit sa Islam walang inuman ng alak? Iiwanan ng Islam pupunta sa inuman ng alak. Bakit sa Islam walang Pasko? Iiwanan ng Islam pupunta doon. Number one cause. Kaya nakikita nila, hindi tayo nag-uusap dito ng doctrines. Walang Muslim na aalis sa kanyang reliyon dahil sa doktrina mali. Wala. Pero ano nagiging dahilan? Yang mga video na pinili natin. Yung mga video na pinili natin. So subhanallah, kung yun hindi ma-resolve ng ating community, nakakapangamba at role natin yun bilang da'ya. Ang pagdadawa, hindi lang yung kukuha tayong pamphlet, mag-lecture, ito, mag-Muslim kayo, ito, Bible, ito. Hindi. Pag pinag-uusapan natin yung mga nagmo-Muslim at hindi naman nagiging matatag sa Islam, malaking suliranin ito ng dawa. So, laging ang blame, alam niyo, nasa na kanino? Sa mga propagator. Halimbawa, sa isang Islamic Center, dami nag-Muslim, nagsyahada, kita niyo mga picture, kaya sa Facebook, ang dami nagpo-post dito eh. Nagsyahada daw, nagsyahada. So, ang blame nasa kanila, ba't ang dami nagsyahada? Nasaan? Nasaan? Kung totoo yung statistic na lahat ng nasa Middle East, ang nagmo-Muslim dito, 100,000 in every 2 months, every 3 months, Muslim na sana buong Pilipinas. Pero nasaan? At ang blame, kasi hindi daw kayo nagmumutabaa. Nasa mga taga-Islamic Center. Ayun, tama ba? Yes, ano ba magmumutabaa? Hindi daw kayo nagmumutabaa. Hindi nyo daw tinuturuan. Pagkatapos magsyada, pinababayaan nyo na. Hindi nyo tinuruan, magsala, yun, narinig nyo yung sinasabi din sa amin yun. Pero sa statistic, ang nagiging dahilan kaya umalis sa Islam, lifestyle. Lifestyle. Gusto nila makuha yun. Oo. Nagkukulang siguro tayo sa pag-unawa, sa pagtuturo sa kanila na unawaan itong mga bagay-bagay na ito. Pero yun yung dapat nating makita. Ngayon, isang panahon ng Hajj, mashallah, Saudi Arabia, chance para makapag-meet lahat ng mga nagmo-Muslim in different area or cities in Saudi Arabia. So, pag nandun kami sa Hajj, nagkikita-kita. Mashallah, even Dubai, kapag nagkikita-kita na siya, parang malaking reunion. Mashallah, ang sarap ng feeling. Yung mga 10 years ago na Muslim, 7 years ago, mashallah. Yung ilan doon, graduate na ng Madina, galing ng Baguio, yung anak niya hafiz na, nagkikita-kita doon. So one time, isang panahon ng Hajj, magkakasama kami at I would say kalakasan ng iman. Siyempre, nasa Hajj ka eh, nasa Mina, magtaas ang pananampalataya ng bawat isa. At yun yung perfect timing na mag-lecture, iman. Pero, isang beses yung namumuno, pinatigil niya yung lecture habang interested ang lahat na kinig. At anong sabi niya? Kaya so we games lang. Pinatigil lecture. Alam niyo yung do the opposite? When I say forward, you go backward. When I say down, you go up. When I do the opposite, tapos hanggang pag nalito, may prizes, games, masaya. Naranasan niyo yun? Do the opposite. Marami na dismaya. Bakit? Gusto namin mag-aaral ng Islam eh. Kaya dito na conceptualize, hanggang kailan ba tayo Bagong-Muslim? Bini-baby. Yung panahon na yun, gusto mag-aral.
patungkol sa Sharia, sa eskwela, sa mas malalim na konsepto, sa pag-aasawa sa Islam, yun yung perfect timing na maglagay ng mga knowledge. Pero ang trato, new Muslim. Gagawa sila, do the opposite, games. Nakaka-depress. Kasi ito sitwasyon natin eh. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masya-Allah, walang pinalagpas na pagkakataon. Kung pwede magturo, magtuturo. Kaya sa isang hadis, ginamit ng mga sahaba, faqadna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqadna. Nawawala namin ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ano ibig nila sabihin? Namimiss nila. Kasi matagal yatang walang nagtuturo, So ang ginawa nila, hanap. Kasi gusto nila, bawat may pagkakataon, makapakinig ng bago mula sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. So isang sa naghanap, si Abu Hurairah radhiyallahu anhu, at kilala niya siya. Si Abu Hurairah radhiyallahu anhu, may kaliitan ng katawan ayon sa description. Nung makita niya na yung isang bakod ay nakabukas, naisip niya baka nandun ang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kasi hinahanap nila eh. Ang ginawa ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, pinasok niya yung katawan niya doon. Tumunog yung kahoy, lumangit-ngit. Narinig mula sa loob ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ya Abahar, Abu Hurairah, ikaw ba yan?" Siya yung kasya doon eh, maliit eh. Sabi niya, "Opo, ya Rasulullah." Bakit? Sabi niya, "Ya Rasulullah, yung mga Muslim, naghihintay po sa Masjid, gustong makapakinig mula sa inyo." Masya Allah. Ganito ba tayo? Gustong makapakinig. Palagi, lecture! May mga activity ba ang center? Active. So sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Abu Hurairah, dalhin mo itong aking tsinelas at bumalik ka doon at sabihin mo nakita mo ako." Yung tsinelas para saan? Katibayan, dalhin. Na nakita mo ako. At pagdating mo doon, sabihin mo ito. "Man qala la ilaha illallah wa anni Rasulullah, dakhala al-jannah." Katulad kanina. Kung sino magsabi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban si Allah at ako ay kanyang sugo, papasok sa paraiso. Subhanallah, lumiwanag yung mukha niya, Abu Hurairah, tuwang-tuwa siya. Bakit? Ang tawag niya sa sarili niya, ako ay sugo ng sugo ni Allah. Ana Rasulullah. Na dapat damdamin ng bawat isa ngayon. Hindi ba? Pag may dala-dala ng talaka sa banal na Quran o hadis ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi ba ikaw ay sugo ng sugo ni Allah? Dala-dala niya pa yung ginanap, kaya ang saya-saya niya. Babalikan niya yung mga Muslim at sasabihin niya kung sino magsabi ng la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, papasok sa paraiso. So dali-dali siyang bumalik sa masjid at tuwag-tuwa siya. Nung papunta na siya, nakasalubong niya sino? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yung malaki na sahaba, matapang, malaki yung kamao. Sabi ng ilang mga historian, pag tinapat niya sa mukha niya, natatakpan ng kamao niya yung... Ganun kalaki. Pag tumayo siya sa kabayo, makakadaan sa pano yung kabayo. Nakita niya si Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sabi niya, saan ka pumunta? Nakita ko ng Rasul. Ito yung sinyalas. Ang kapumunta, sasabihin ko kung sino magsabi ng la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, papasok sa paraiso. Sabi sa hadis, darabahu Umar. Pinalo siya, sinuntok o hinapaw ni Umar. Kanya bakit? Balik. Inutusan ako ng Rasulullah. Importante ito, kailangan makarating sa kanila. Mensahe, message. Balik. Hindi niya kaya si Umar. Malaki siya. So bumalik sila sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagbalik doon, nagsumbong siya po, "Ya Rasulullah, si Umar, inawat ko ako." Sabi ni Umar radhiyallahu anhu, "Opo, ya Rasulullah, yes." Inawat ko siya. Bakit? Tingnan niyo ito. Sabi ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, "Ya Rasulullah, ako ay nangangamba na mali nila maintindihan yung mensahe na ipararating ko." Bakit? Ang mga tao doon, sumasamba. Nagsasala, nag-aayuno, nagsasabaka. At ang sahaba, pag sumamba, talagang pagsamba.
kahit hindi Ramadan, nagpa-fasting. Nagkikiyamul layl, ginagawang umaga ang gabi. Dahil sa pagsasala, binubuhay ang gabi. Ang sahaba, pagsamba, tunay na pagsamba. So sabi niya, Ahmad, nangangamba kaya Rasulullah na pag binigay natin yung salita na yan, mali nila maintindihan. Sa paanong paraan? Baka pag sinabi natin kung sino man magsabi ng la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, papasok sa paraiso, bumitiw na sa sala. Hindi na nagsala. Sa ano nang gagawin? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hindi na mag-fasting. Bakit na fasting? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, paraiso. Hindi na nagsadaka. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, paraiso. At baka mas masama pa, gumawa ng haram. Nagnakaw, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nag-drugs, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nag-inom ng alak lahat, nag-zina lahat. Ano sasabihin? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Baka mali maintindihan yung message. So mga kapatid, tingnan natin. May dalawang klase ng Muslim noong panahon na yun. Panahon ng Propeta Sallallahu panahon ni Umar. Ano yun? Muslim na katulad ni Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu na nag-aalala sa lahat at yung Muslim na pagpaparating ng mensahe dun sa Masjid. Sinong tulad ni Umar at sino yung tulad ng Muslim na maghihintay? Pasaway. Sino? Kung ang komunidad natin, mga tulad na ni Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, subhanallah, baka hindi ganito ang komunidad natin. Pero kung marami ay inaalala pa natin, ano ibig sabihin ng inaalala? Alam niyo yung isang nagbalik Islam? Yung isang nagbalik Islam, sa sobrang dami ng haram na makikita mo sa kanya, dahil ngayon lang siya nag-Muslim, magagalit siya sa iyo. Buong maghapon. Kasama mo kumain, bro. Umpis ka lang ka kumain. Kanan. Nakita mo yung pantalon, bro, taas mo yan, haram yan. Bro, ba't ka nag-ahit? Bro, ba't ka... Maghapon, puro sitang gagawin mo. O bro, wag yan, bawal sa Islam yan. O bawal yan, maririndi sa'yo. Pero minsan, naranasan ito, hindi mo sinasabi lahat. Bakit? Nag-iingat ka eh. Tama ba mali? Baka matisod, baka masobrahan. Yung pag nagsahada ngayong gabi, pupunta mo sa bahay, yan, pagyan, sarap. Hindi, di ba? Ganun na. Hindi ganun ang... Yeah. So, inag-aalala tayo para sa mga bagong yakap na ito. Kaya ito yung ating big question dito. Hanggang kailan ba tayo Bagong-Muslim? Nakuha niyo yung point. Hanggang kailan tayo mag-aalala para sa kanila? O hanggang kailan pala tayo rather aalalahanin? O tayo na yung nag-aalala para sa iba? Ikaw, kayo mga sister, kayo mga brother, nag-aalala na ba kayo para doon sa bagong yakap? O kabilang ka sa inaalala? Di ba? Kung kabilang ka na sa nag-aalala, nakita niyo yung video na very alarming. May mga nag-Christian down from being Muslim. So subhanallah mga kapatid sa Islam, tatratuhin tayo, bis na mag-aaral tayo, paglalaroin tayo games. Do the opposite. Hindi tayo madadagdagan. Kahit 10 years from now, hindi tayo pagbubutihin ng pagiging Muslim natin, ganito lang ang mangyayari sa atin. Huwag tayong umasa na magiging maganda yung komunidad natin. Huwag tayong umasa na yung mga anak natin magiging hafiz ng Quran. Huwag tayong umasa na magkakaroon tayo ng mga madrasa sa Pilipinas. Huwag tayong umasa na magkakaroon ng mga tamang akida yung mga nagtuturo na gumagawa ng mga bid'ah. At ilan pang mga katakot-takot na issue ngayon na meron tayo. Bakit? Hindi tayo nagdadagdag. Lahat tayo Muslim jadid. Lahat tayo hanggang doon lang. At wala nang mas higit na mag-aalala para sa mas malaking kapakanan ng mga Muslim. Subhanallah. Pinag-uusapan yung dawa, oo. Pero hanggang saan yung tinitingnan natin sa dawa? Pag nagsahadang, Allahu Akbar, ayakapin. Yun na yung dawa. Pagkatapos ano? Di ba ganun ang nangyayari? Kaya sa isang daan nagsasahada, nakakasama na siya
puno yung records natin nandun. So, sino nag-defense? So, mga kapatid sa Islam, ito ay emotional topics, wallahi natin. Ang aking gustong i-share sa lahat, tingnan natin yung dawa sa mas malawak na perspective. Huwag natin igsian na pag nagsyahada, tapos na. Hindi. Pag nagsyahada, doon mag-i-start yung tunay na dawa. Nagsyahada na eh. So ano, paano siya magiging tulad mo? Paano siya magiging tulad ni Umar ibn Khattab? Hanggang kailan niyo naalagaan? Hanggang kailan bibibihin? Hanggang kailan yung Muslim ka din? Hanggang kailan? Pero kung ang ating view sa dawa, nagsyahada, tapos na, masyaallah, nagkakamali tayo. Nagkakamali tayo. So mga kapatid sa Islam, sana naging malinaw itong mga usapin na ito. At susunod magkikita tayo, iba yung pananaw natin sa dawa. Susunod magkakasalubong tayo, susunod na mayroong gumagawa ng alam natin. Madali mo nga matitrace eh. Kung tama ang ginagawa o mali eh. Kasi nangyayari ngayon yung mga organization, kanya-kanyang gawain. Pero iilan yung gumagawa ng tamang gawain. Kung ano yung priority. If you read between the lines. No? Barakallahu bikum, jazakumullahu khairan. Wa sallallahu wa sallam ala khatamin nabiyyin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يوما آتية كل الخلائق حاضرة كل السرائر بادية